Ay? No photograph ko na adalang nga roda. Ay, no. Dito na. Hindi ka nung sulog pero makita ko siya. Picturean na tayo kumamanditan eh. Para banbantay. Ito ba, oh? So, tanayam mo ng kamas daguna. Yan, madimala, itok-tok na. Duwa kayo. Magka-picture kayo. Sasakyan. Hindi ko lahat yung tower. Kasi alam mo lang yun, basta paganin mo lang daw. Ay, cellphone. Tama. Guys. Ayan oh. Hi. Daming monkey. Nagadadudid siya. Oh. Ala, oh. Nagkikyo da. Ang mga tagang tibulong. Nag-cute di. Nag-cute da. Naglilinis ta. Pagpudil ka. Ang manganda niya. Kumakain sila ng dahon ng ano. Ano, yung balat ng orange. Tini ate. Hi! Nanang da siguro ay tawa natatangga. Ayan eh. Nako. Hello. Walang bateryanan? Sakta ah. Ano sinal? Yun na. Demonyo. Hindi man niya ito. Giti bakti niya. Sila makamkamahal mo. Aribobo. Hindi yan. Kapag man ito nga. Muda pa yung mga kisanti man mo. Kisanda pa. Binabalatan din nila. Saan nila kinukuha yung prutas?
Naimot. Sarap. Ito ang takaw, oh. Pero tsaka, ano, Ako matikabati na ka makuan na susuruanan. hindi. Hintan nyo dyan may San Miguel. Hindi. Talikudan na mo di may isa. Ala, awanan, di kinan na nagdakudo. Nagaw daw. Binabalatan niya yung orange. Wala, ayaw niya yung orange. Si Jimot tayo. Kalaga na dito eh. Kukukwan damot sa niya, mamusi kukuda. 唔係你佢驚你多過你驚佢嘅。 Pumalit. Sige, bilisan nyo. 呢個橙喎。 Bilisan nyo. Wala yung maliit, kawawa siya. Oh. Ano mo ito para lang ito. Kanin na pati okay. Nandiyan yung nagsimple. Ayan ka, Lolo. Kasi misim. Lolo. Nakikinig siya. Picturean ta sigak. Yung isa, oh. Gutom na gutom. Takaw mo naman. 有翻譯的嘛，我吃过了。哇，太好了，他是那个。